Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Bago ko po usalin po yung orasyon po, ito po ay pinangumatang orasyon sa mutya ng suso, taga-bulag. Kung may mutya kanyang suso, ito yung pong ibubugan nyo po sa kanya para lumakas po siya at magagamit po nyo sa pang-araw-araw, pati sa gamutan po. Napakabisa po itong orasyon ng suso na ipagkakalugkot po sa inyo, taga-bulag, para doble-doble po yung taga-bulag po ninyo at lumakas po siya. Magagamit po nyo sa pangkalatan po. Gamitin po nyo lamang sa tamang kaparanan po. Huwag nyo pong gamitin sa kasamaan. Bago ko po lahat usalin po ay shout po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, Commented, Siri Oroyola from Bicol, Ryan Navisti, Junix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight Twin, Ruben Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nolo, Arnel Rialo, Pantalion, Bobby His, Lordan Huo, Commented, Alton Puud, Andong Koigi, Tani Gianan, Marvin TV, Kuldod TV. Sa lahat po na hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ay orasyon sa mutya ng suso, taga-bulag, Iwagan ng Pangasinan. Kung may mutya po kayong suso ay maganda po ibuga po nyo sa mutya ng suso ang orasyon to para malakas po siya, at pag ginamit mo sa panggamutan po o sa anumang bagay ay magagamit po nyo agad. At pakaingatan lamang po ito na kibabagi po sa inyo na orasyon sa mula sa aking librito na nakon ko po. Unti-untayin ko pong ipakakalob sa inyo yun para ma-share nyo po rin po sa iba na magagamit po nyo. Gamitin po nyo lamang po sa tama po, huwag nyo pong gamitin sa kasamaan. Kasi pag ginamit po nyo sa kasamaan, may balik po sa inyo yan. Kaya dapat po pakaingatan po. Ito po wala po na pong dasal po, i-direkta nyo na po sa mutya ng suso po na taga-bulag po. Narito po ang orasyon po. Layakom, layagima, laya paraw, laya parab libara, laba parab libara, labarusin, dayara, halus, Isus, alsanti, Isus, matamurom, salbami. Layakom, layagima, yala parab, libara, laba parab, libara, labayus, rusin, layara, laros, Isus, alsanti, Isus, matamurom, salbami. Layakom, layagima, laya parab, libara, laba parab, libara, laba rusin, layara, lalos, Isus, alsanti, Isus, matamurum, salbami. 3 beses po salin po at sa isip lamang po ipo sa mutya ng suso. At 3 beses po salin at ipo sa mutya ng suso para lumakas po siya at magagamit po nyo sa lahat ng pangailangan po. Narito po yung orasyon po. Ito po'y pakaingatan lamang po at huwag pong ipagyabang. Kayo naman po nakakaalam. I-share nyo po para malaman po ng iba. Kung may mutya sila ng suso, ibugan nyo po sa mutya ng suso. Maganda po ang proseso po nito kung ibubugan nyo po, ibabad po nyo sa, kung may tubig po kayong ulan ng unang buwan na Mayo na patak ng ulan, ibabad nyo po doon tapos ilagay po yung mutya ng suso at tapos ibugan nyo po yung orasyon na to.
Kahit kung halimbawa tubig lang po, kung wala po kayong tubig ulan, tubig lang po na inumin, yung malinis po, tapos inumin nyo po para the best po. At kung gagamitin nyo na po sa panggamutan po, ilagay nyo po sa pants na pula, ilagay nyo sa bulsa. Magagamit po yun pag halimbawa yung kalaban po ninyo ay, kasi yung mga kalaban nyo sa kumbate po, nagtatago po yan. Kung may tangan po kayong ganitong mutya ng suso, may tagabulag kayo, kaya hindi nyo na po salin, basta nakadikit po sa inyong katawan, poproteksyonan po kayo. Sana po naintindihan po nyo ang aking paliwanag. Maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin pong bell icon. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan lamang po.